O di ba? Kaya kailangan magandang balance. Para di po malaglag. Hello guys, welcome back po sa Pandemic. Time out po muna tayo ngayon sa bike. Dito po muna tayo sa Sorsogon, Buhay Probinsya. Papunta po ng bukid. Back to basic. Ito po ang Buhay Probinsya. Simple lang, pero masaya. Dito po ang aming munting simbahan, dito po sa aming baryo. Yahoo! Alright! Dito na tayo. Sa Pampalakasan, mayroon po ditong basketball court para sa mga kabataan na gusto magpalakas ng katawan. Okay, din na po tayo. Tara ba? Okay, Vince. Okay. Sarap ng tubig dito, libre. Ang lakas ng tubig dito. At libre lang po to at malinis. Galing po sa bundok. Punta na po kami sa bukid. Sa panahon po ngayon guys, kung anong ating abilidad na kaya nating gawin. Wala na pong keme-keme. Ang importante po, meron tayong diskarte sa buhay. Kahit ano man po yung ating katayuan sa ating sarili. Basta ang importante po, masaya tayo. Benz, dito ka lang kasi maputik doon, baka malaglag ka. Okay? Okay, Benz? Ha? Boss ako. Ay, boss ka? Oo. Ikaw ang aking boss. Wala ka tantan chalilas. Oh, dito lang kayo. Wala ka tantan chalilas. Dito lang kayo ha. Baka... Wag ka dyan, tantan. O, tara mami. Sunod na ka, iwan ko dito. Tsaka may tinapay ako dito na. Ito, lugoy. Baby. Baby natin pa. Buhay probinsya. Masaya. Simple. Pero okay. Andiyan tubig mo, Vince ha? Open ko. Open ko tubig mo. Oo, naka-open ang tubig mo. Uy, bakit dala-dala niya? Oh. Di kayo wagi ba? Dito lang, diretso? Oh. Diyan daw.
Ha? Maluwayon ka, di ka taga Bulod. Oh. At ito pong aking tatay. Ayan. Busy. Ito pong nalakaran ko, maganda rin po sa korto. Balancing. Kaya maganda rin sa katawan. Ito po siya. O diba? Kaya kailangan magandang balance. Para di po malaglag sa pilapil. Tara na! Badaw! Nagkatod ako sa merendalan mo. Ito po ang buhay sa probinsya. Napakasimple pero masaya. Alam niyo na po ngayon guys, panahon ng pandemic, kaya mayroon po tayong fun, Dibik. Kaya please subscribe. Sasama kita sa vlog ko ha. Okay lang ba sa mo? Ayun, good. Ang sarap ng hangin dito. Sariwang hangin. Oh, luwi-luwi pa ha, badi ma laglag ka dyan. Sanay na sanay po ang aking papa sa bukid. Halos araw-araw dito po siya palagi. Kaya magandang exercise. Kahit senior citizen na yan, malakas pang katawan yan. Tatanim na po ako ng palay. Nakayoko. May kanta nga po. Magtanim ay di biro. Maghapon nakayoko. Di naman makaupo. Di naman makatayo. Ganun po talaga pero masaya. Okay lang ba? Isama ko sa aking vlog. Okay. Alright. Ito na po. Susubukan ko na ulit magtanim ng palay. Para nung kabataan. Ito po ang aking ginagawa. Ako, umpisa pa lang. Ang sarap sa lower back. Para kang nag-workout ng hyperextension. May kasama pang deadlift. Ayan oh. Oh. Kaya magandang exercise. Ito, madali lang to. Pasya.
Break time muna tayo. So, Alter, happy ka ba, Tio Alter? Ayos ba? May free massage pa yan, ha? Maksugan laban. We're beyond the time. Hot chocolate. Pang 5 star ang lasa niyan. Sa hotel, magkano yan? Eh dito, libre lang yan. Pandesal na malaki. Ang sarap. Masiramon. Ang tubig po dito sa kanal na dumadali papunta ng bukid. Napakalinis. Pwede pong paliguan. Kasi po galing to sa bukal, galing sa bundok. Doon sa mataas na kabundukan na po yan. Diyan po nanggagaling. I-check ko po muna ang aking anak. Baka po mamaya nagtampasaw na sa mga putik. Hi Vince! Hello. Masaya ka ba Vince? Happy ka ba Vince? Yeah. Ang galing ha. Halika dito tayo sana. Dito. Salamat po sa inyong suporta at sa inyong panunood. At sa mga susuporta pa po sa Pandidik. Please subscribe. Thank you. Yun! Naunahan pa ako